Good morning, YouTube world. So it's Thursday and it's the 18th of December and we're in the Philippines, and today is a very, very, very special day for the family, for the Marzan family. And today is the christening of myself and Ascension's goddaughter and godson. So look at this. This is really cool. So it's a happy birthday and christening day because Isaac, this little man here, it's his birthday today, and he's 1 today. His birthday is December the 18th. And little peekaboo princess, aka Elisa, she's going to be 4 on the 20th of December, which is in 2 days. So the family's had this very, very nice poster made, and there's balloons everywhere. And look at this, guys. A little birthday christening cake for Isaac. So nice. Later on, this table is going to be full of food. Here's Mrs. C, and she's doing hair for the peekaboo princess, who's getting christened today. And she's looking very, very Maganda, very beautiful this morning, my little princess. Having her hair done, look, by Tita Asom. So we've cleared the area, or the brothers cleared the area. There's another table out there. There's loads of chairs because there'll be a lot of people here later. Everything's moved out the way. Brother's busy cleaning his motorcycle. He's got his music playing in the background. It was raining earlier, but it looks like it's maybe going to rain again later. But hopefully it holds off, guys. Right, we'll catch you guys after the christening, because that's going to be at 10 o'clock in about an hour's time. So I better get scrubbed up and make myself look half presentable. Morning, guys. Right, here we are. We are at the Methodist Church in San Jose Norte. Excuse me, bro. May I borrow your lighter? I lit my lighter in... Here's my friend Joey. Hello. Good morning, Joey. Number 1 driver, number 1 welder in all of Malig, Isabela. So here we are. We're just waiting for everybody else to arrive now. I had the first drive this morning in the brother-in-law's car. Good job I didn't break it, because he's a policeman, he'd probably arrest me. And this is San Jose Norte. It's a part I've not been to before. The church is nice. United Methodist Church, San Jose Norte 2, Malig, Isabela. And there's my godchildren, Morris and his wife, Maricel, and obviously Mrs. C. Time for a quick fag break, guys. So, guys, we're inside the church, and I've not been struck down by lightning yet, so that's always a good sign. There's Auntie Ascension. These are looking beautiful this morning. Brother-in-law Maurice, sister, a birthday boy today. Yeah. Isaac, his birthday. He's had 2 godchildren. And over there is a very nice pastor from the church. So I don't want to video too much in here, guys, out of respect. But you can see it's a very nice place, very nice church. It's not a sort of place I come to all the time, but today is a very special occasion. So I'll catch you later, guys. Hebang bigat tayo amin, yung nagsat, iti-dahil nga haripon, at ipon tayo iti-dahil nga iglesia. Tapos, intay dayawin ng Diyos, intay saksyan, iti panangawat, dahil sabi alis, kaya ni Isaac, iti na San Juan, ang bautismo. Kaya itatamal daw, iti parang birthday ni Isaac. In December 21, ni Isaiah Ellis. So, nalutuan ni regalo yung kanya
birthday din mo. Today, birthday in Christian. Birthday girl din yan. Ang kanalag tayo, naitaklan kaya dayang na Diyos sa mami ang santuan, nagtipon-tipon kami ako, pinit ng iglesia, tapos dayawin na ka, pagyamanan na ka, at tapos na ako, mama ko ito yung nalantak mo, itinasantuan ang bautismo, babayan na ako Diyos, iti panagiyas din, ito yung nalantak, the Maurice, ni Maricel, iso ako Diyos na nag-isagutan, kaya pinagtatang para kinuwi na upupi. Sabi ka dito, tradisyonal kung gagawin sa karakani, kaya nagyaman kami, itinagal ni Jesus, manubot yan managsalakat din na naragat na ito. Amen. Kakapsa, iti the United Methodist Church, kaya adalain iti buwang sakramento na, the Holy Baptism and the Holy Communion. The Holy Baptism na magsabay ko katawagin ng malalaga, kaya umipay na nagtinatayan na kaya ka na ilapon, bigyan ka, iyapo. Tayo yung ipunatan ng Christian country. Kaya kung parang tayo ng Kristiyano, pasapon nga, ang bautismo tayo. Talay ko yung simbolo na, parang tayo, iti Mesias, kaya nanukot tayo. The United Methodist Church at dadalhin simbolo, kung makita tayo iti altar. Sabon, simbolo na iti nagkintas, iti tubo, na iso ng mapagnanaitan tayo. The Bible symbolize the words of God. Nga dahil ko yung kataraon ng ipinespiritual na panagkaya tayo. Kaya yung kandela, simbolo na that Jesus Christ is the light of the world. Nga isumutatang iti awatin na ito'y buwang ubing ni Isaiah Elise kaya ni Isaiah. Kaya nito maramdaman, panangawag na ito'y ubing iti nasan ko na bautismo kaya maakat iti ganun. Lanon ko na tayo kaya yan. Ibagin tayo, kunada, composed of 70 to 80% of water. Iso nga, naawan kita no, kaya awan bigyan yung amin na sabihan na. Yeah. Kaya nasapay, ito na na, dagiti ang bigyan, kaya ang bago na ikuraw. Nadali ka isimbolo na itinatalas. Kaya dagiti ang bunyan na tao, din ka pailain, kaya naman sa uwan, dagiti ka innocent na pailaon, dagiti ang yaman, mga kasama ang pinagawa nila. Sama kayo ang mo, ikayat na masabin, kaya hindi kayo pa namin ang yaman na makakami ka rin bigyan ka. Kaya kung na, ikisan mo, 107 verse 3, dagiti ang na, kaya sabot iyawin na, bunga, kaya bungo na, imaysa may na. Children are a real gift from the Lord. Kaya kakaksa, anak, isunat yung magbubuo iti pamilya. Awan kila na iti ang asawa, tandang mawagan na pamilya, iti kumupol. So nga, gaginian na, kaya sa pag-iyawi ida, bunga, kaya bungo na, imaysa may na. So nga, kakaksa, babae, kaya lalaki, dahil ko intay, anak kayo itata. Kana kayo magkaninong kanina, no apay na adat ininong kanina, kada hindi na tuma, handa kayo kapapapirmas ng bilay kayo na tumatay. Kaya kami nakapsat na gawin, sana lang may sponsor to witness fund. Maimatangan mo, iti parangawat dahil inasakupan ng bautismo. Iso nga no, isurat ko lang dahil tinagkakanda, ay saan na kailangan, parangawat dahil inasakupan ng bautismo. At ako ito nga kanila, okay lang magbawan. So, kada nito kanina, 1,000 of populations, iti Mali, when ulit sa Jose Norte, agyaman kayo na may sa kayo na nagiging saan na panakapukaw, kundi kat may sa kabensyon. Agyaman kayo, nakayan na kayo, Mr. and Mrs. Mona, na balik na may kagawa, anagad na, dahil sa akin ni Isaiah Elise. Kaya nakasawin, at dahil nakita na kayo, kaya na kayo, na katulungan, kaya maawagan na ninong kanina, dahil kubing kay sumamawag sa ta, inasantuan ang bautismo.
tatawag tawid na bigyan gaganayo. Ket may kaniday ti may kaisalakan ang parabot ng Espiritu Santo. Ket nagsipod na ni mangisalakan tayo at Kristo kunana, bayan nyo din iti nga mamasit kung may nakanya. Di kay pamila nida, kay suda na dito itagtang kupag ipagarian ni Diyos. Dawakit na rod ka na kayo. Ababayan ka na po tayo a Jesu Kristo. Tapnon tiya doon tinimbag na ipaay na ken ni Isaac, ken ni Isaiah Elis, nga itiday ito yung kanito, ken mag-ofisaranda, ken itikanayo ng kanakapnuda, ti parabor, tapnon iso ang balin ang may kani akam kami, ti Iglesia ni Kristo Jesus. Sa kararang tayo. Manakabalin ken ang nanayon na Diyos. Dawaten ni ken ta daw yung nanayon na tinimbag mo. Ipaay mo kadagitoy no tubig. Ket ipanubos mo ang babaen, itulong sa Espiritu Santo. Ang talineen kumay pamati, siraragsag, itinanaman niya nagramot kumay kaya, nagbiag na kuma. Akas itiyag dama, ikaan na dalos, ken tapnon sumrek na kuma si babalegi, itibiyag ang masakbayan, gapuro kaya ni Kristo, nga ako tayo. Amen. Ayayan yan nga kakabsat, Mr. and Mrs. Maurice Poland. Ang sipot din parang nyo nagitoy nga nanak yun. Kaya ito mamabang kisaran, itibay ito ng Iglesia, the United Methodist Church sa Jose Norte. Tapnon, umawag dahil sa Christian Juan ang bautismo. Kaya gapoy ito'y, kaya ito nga may dato iti Diyos. Kaya iti Iglesia na. Isun pasenta namin, kaya pagrembingan, maiwanan nyo, nga isuro ang paman ang mabalinda ang amumen. Di kay papanan ken panggep daytoy na santuan a sakramento. Ken tapnon kay surong kadagitiban bala may papan iti na Kristiyanuan a paragbian ken ikasasaad ti na Kristiyanuan nga pamati. Ket mairuang ang masansandan ng dayaw iti Dios iti kulmo na parang ken iti na ikalime. Ken kastamet a salupugan da basaen tinasantuan a susuran babaen kadagiti pamalakad parang katulad ken masapulan dati na kay paiso a panangyaside di ayat ni Dios ken panagserbi ken ako tayo a Jesu Kristo. So ngay direto na kanito kada kayo naninong ken ninam isaludsod kada kayo ikariyo at si tatakne aramiden amin dagiti pagrebengan nyo no lakit ti adda ibiyang ni ti ako aramiden nyo. Magsao kanya nyo dito kaya. Well, mabaling nyo kanya babawi. Yan. Well, sana nga ninong kaninang ti awatin nyo tata. Nudikat may sa pagrebengan saan nga kadagiti pumalik at kumpare nyo nitugat ka niya ako Diyos. May kadwa nga inang kintatang. May kadwa nga inang kintatang. Well, nagbayad tinagan nyo ng Ingles. Godfather, Godmother. Yeah. Kayo yung mga godparents nila. Iso nga, nagpita sinagan nyo. Nakapimpitas na din sa dalalan mo English. Godfather, Godmother. Kaya amuyo, dati anak ko natakas da anak ninyo nga lalaki. Yeah. Kaya sabi ko natin, dumakit, saan ka nga inatapnon at kikita kayo, itibasit na labisaan, itibasit nga, ang dati na ipatakdan na basit na waso. Yeah. Kada kayo man babae, nga mga anak iti babae, ni Elis, saan ko mga bumong kayo, tapnon, ang mamantes. Yeah. No, diket, da kayo dagiti pangkulatan da, iti dahil dyan na Kristiyanuan ang karagyan, na Kristiyanuan ang kabutalin. Sapay kuma, kasi lulukat ko dagiti ruangan ni pagtaingan nyo, inton kasapulan da, ti pamanggaga, kaya kasapulan da, ti bulong nyo, kaya sapay kuma, saan yun kung ngay paida, kada Isaac, kaya ni Isaiah Elis. Saan lang kada kayo mo at Maurice kaya ni Maricel, saan lang ang pagnatunyo mo, dagiti ninong, dagiti anak nyo, dagiti ninong kaninang da, birthday da, when Paskwa, yan. Ngunit kung isuro yung modida, iyang amuyo, dagiti nagbalin na ninong kaninang da. Kaya katapay laon, saan tapay amuida. Yan. Kat sapay ko mga kababayan ka na kayo, nga naganda, maya sa dod dagito'y mapuping, iti uneg iti Iglesia, mayang amuna ako kayo, Jesu Kristo, kadagiti biyanda. Ngani ako Jesus, ket ay ayanen na ida, ket kasmet iti panagayan yung kanakwada. Kapuna nga iti dahil ko yung kanito, dagkan nyo dagiti sa South Evangelio, kas insurat ni San Marcos, ket inyegda ket kwa na dagiti ubi nga babasit tapnon sa gilem na ida.
ket dagiti adalan na inyong tanda ng inangyan kadakwada ngem ni Jesus saan ang naparagsakan iti nakita na ida ket tingunana by anyo dagiti bubing nga mamasiko may dakanya di kay pawilan ida ay sudat ng kagikwa ti pagarian ti Diyos pudno kuna kana kayo siya sino man asaan nga umawa ti pagarian ti Diyos akas gamay sa ubing saan to asubrek sa tiyan ket itala na ida kita kiyagda ket impahin na kadakwana dagiti imada ket benedisyonan na ida adda ito may sa nga mapanag sindi ti kandila sayang kaya labi lang na sindi kandila ti kandela nga masinjan kung tayo takay ti bagat takay ti kandela simbolo na ti silaw simbolo na nga naabot tayo ni Yesu Cristo iso ti silaw ti ubo nga isubagat ka ti silaw wenno tinawag awaten da Isaiah Elis keni Isaiah Dapat kakabsat, simbolo na yung Biblia. Jesus said, I am the living water. Siya isi Biblia kadang. Kaya kadang di amin umawat ito'y, kaya saan po ang mawawat. Akararat tayo. Ang mami ang nagsantuan, gawatin ka po, abedisyonan, kaya pinadanom, na simbolo, iti bautismo, kaya sungawatin da Isaiah Elis, kaya ni Isaac, kaya sabi ka ni Ako Diyos, pati parapong mo, isot itin ka na gituloy mo ubi. Amen. Pahat kayo? Sige, sukurot kayo. Kaya na to. Pasingot mo muna. Umuli ka lang tayo mo. Mayat, okay ka lang dyan. Isaac. Siya ang ministro iti Diyos iti the United Methodist Church, Bautisaran ka, Isaac, Marsan Conag, itinagan ti Ama, Anak, kaya Espiritu Santo, ipatayo rin ti iwayo kaya mana, kararag tayo. Itinagan na kanito ako at pwede tinanang mo may mawat ina Santo na bautismo, gawatin ako at bendisyon ng bibiyag na, bendisyon ng sarungat na, kaya itempay kantuan na ako Diyos iti tulong ya parabo mo, babayan ako ti kinasiri, tinatayan, ti parabo ti tao, ti antorepay ti parabo mo. Bendisyon ng dagiti naganda, kisot na isabot ang kantuan na, kasamin ka na itinilong kanilang na. Agyaman kami, kaya ito yung kararan mo. Amen. Isaac. Ayun, Isaiah. Jack, ang ministro iti Diyos iti the United Methodist Church, Isaiah, Elis, Marsan, Conag, Bautisaran ka, tinagan ti Ama, Anak, kaya Espiritu Santo, pati tayo kiman tayo kitwana. Amami yan na santuan, nagyaman kami ako itibiyag dating anak mo, nagyaman kami tayo tutuloy pa nang ipahin mo kitwana, kisalunat na, iparabot mo, iparabot ti tao, kaya kagrunan na ako Diyos, nagyaman kami, iti dahito nga kanito, iti ang tutuloy ako, na pananipain mo kitwana, kinimbag kaya kinamanagayan mo. Bendisyonan dahil tinagan na kisot ng isang utang, kaya orepay ka rin timinong, kaya dinang dahil ng anak mo. Agyaman kami, kaya dahil iti kararan mi. Amen. Nakararan tayo. Itong tuloy mi o Diyos, iti masidipkan kaya tinatira ka nito, agyaman kami, iti pa amin mga ayat mo, isiri, pagtuladan, iti amin ako nakabali, idalan, kaya sa luwadam, nagito'y nga naganap. The Maurice ken ni Maricel, isot ng isang utang kada Isaac ken ni Isaiah Elis, ket sabi ka dito, bendisyon naman ako nagitininong ken nina, ket babaen ako ti panagpatulan, babaen ako iti dayjay aya, maidalan la daytoy nga ubi, dagitoy nga ubi, nga isu o Diyos nga imawat iti nasatuan na bautismo, iti daytoy nga andaw. Agyaman kami, ket katayo amin ti kararan iti ako, amami nga dakas sa dilangit, malidayo kumay tinagano, umay-umay ti pagariam, maraming kumay ti pagayatam, nung asano sa dilangit, kas tangit ito'y daga. Item ka na kapti, taroon mi tinaldaw, ket pakawanem na kiti basbason mi, kasmet pabakawan mi, kalagiti na kabason ka na kani. Inakamiyay ti panakasuliso, tunikan isalakan na kapti dakyas, tapupam ti pagariam,
Gloria nga agkanayo. Itay, tiday man nakabalin ang mangigagat ka kayo. Iti pagkaitipunan nyo, kaya mangigagat ka kayo, maawan ang kapilawan nyo. Iti may sa Diyos, ang buyugen, iti talakos karagpo. Ang babae, kaya napunta yung Yesu Cristo, at ang kumagi kinadayaw, kinadayagyan, kinatural, kita, kaya nanayon ngawan, patinggana. Amen. Nagpasang kamagsat, kaya mabalin na yung naitipon ng hindi kadila kayo. Congratulations! Yay! Ang tatay ni happy birthday! Happy birthday To you, happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you! Yan! Yeah. Birthday na tata, birthday na tunod, 20. Yan! Ganun ha? At picture kayo. A little longer than a few minutes later. Look at all this food. Look. Look. So, thank you. Ano ko? Mga ano? Medyo. May kayong kararag tayo? Birthday ni Isaac Katam. Birthday mo ni Isaiah Ellis ko na 20. So, kararag tayo? Hindi ka dito. Ituloy mi apo iti masidegken kay ti daytoy nga kanito. Duwa nga pamilya apo iti agyaman ken ka. Iti pamilya Konag ken ti pamilya Marsan. Ngay so apo Dios nga binendisyonam dagitoy nga anak mo iti panang bendisyon mo kada Isaac ken ni Isaiah Ellis nga isuda apo Dios ngay mawat iti nasanto na bautismo ti panagkaskasangay ni Isaac itatangal daw ken ti panagkaskasangay ni Isaiah Ellis into no December 20. Anyan apo nga nagimbag ka karigiti biagda. Ket dawatek apo nga bendisyonam dagiti naganak nga isu nga nangisagutam da Maurice ken ni Maricel. Sapay ka ditay tultuloy mo nga bendisyonan ti pamilyada ket agyaman kami apo iti panagtitipon mi iti daytoy nga kanito. Tapnon makipagpaset kami ti selebrasyon panagyaman ti sibubukel nga pamilya. Nga dagitoy nga nanak mo bigbigan da apo ti kinaimbag ken kinamanagayat mo kadakwada ken ti agtultuloy apo nga panangidalan mo kadagitoy nga nanak mo. Bendisyonan na kami nga rod amin o Dios ang makipaglakam o repay kadagitoy nga taraon kas insagana da apaset ti celebration ken panagyaman da. Ulitek apo a bendisyonam ti pamilya Konag, ti pamilya Marsan nga isuda ti gapong no apay nga nagtitipon kami apo iti daytoy nga balay nga isu nga nangisagutam kadagitoy nga nanak mo. Agyaman kami ket daytoy ti kararag mi itinagan niya apo mi Jesus manupot ken manangisalakan mi. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wow, clap to my song. One. Ni Isaiah Ellis mo ngay. Abang to natamo no pa. 4. Mama minsan, ang clap tayo team 4 para kina Isaiah Ellis. 1, 2, 3, 4. Ado nga palakpak, ado nga benediction. Oh, blow. Blow. Ay nangagin na Isaiah Ellis mo ti candle na. Yay! Nice. Yay! Hindi ko ng blow. Yes. Isaiah Ellis, halika na. Blow mo. Blow. Ay, anak, wala ko. Diba? Yay! Galing naman. Galing. Gusto di puyot na. Laka. Kay Mat. Oh. Darong. Oy, no! Oh, come on. Don't! Marshmallows. Yeah. Kaya huwag mong alisin lahat.
Ni dadakkel ti subo yon. Sige, awan tinayitanon. Pati ni pastor niya pag magdaytayad kan samot to. Thyroid cancer nak ma. Hi brother. Ni awan ti dinayayitan ng teng. Awan dayayitan. Awan dayitan ta. But so, what do you think the food? Very nice. Masarap. Masarap. How about yung pinakbet? Masarap. Masarap. Yes. Yung pinakbet. You want to eat pinakbet? Tagalog? I'll try it. Apanda Santa Tagalog. I understand more than I speak. Babe, that's my granddad brother. Granddad's brother. Is this from the shop? No. With the Ape ako mo ni Manilin. Ni Manilin. Para busy. Inaanak ko ni Manilin. Busy. Order na kumakanya na. Para ito ng 21. Ang daming food. Okay guys, back again. So Joey, our friend, just put a bottle of whiskey on the table. I'm not sure what make it is, it doesn't look all that clever. So, true to British form, I just happen to have 2 bottles of Chivas Regal left over. I'm going to drop one of these on the table and see how it goes down. It's going to get messy guys, but it is a celebration. So the party's in full swing guys, we've not done karaoke yet. But here's all the girls. Some beautiful food. The birthday cakes, everybody has worked very hard to make good food. I've got pan sets and everything. Everybody seems happy. Ma'am Ascension. The gentleman drinking whiskey over there. Hey. We have the Chivas Regal on the table. Nana is busy cleaning up. There's my cousin over there on the e-bike. Hey, my niece. There's some more ladies over there in the corner. Okay. Whew. It's getting warm. But we have a lot of people here today. A lot of people. We'll do some more blogging and then upload this later, guys. Ay, nako, nakakahiya mga Pilipino. Yan na. Sharon Plastic, Sharon na. Dito lang sa Philippines yan. Look, tingnan nyo. Yan lang kayo. Ay, nako, nakababainan. Alay. Dapat supot na. May mga picture mo pala eh. Ngay. Naganda dun eh. Nay, Sharon na. Nala. Sige. Umipila ka rin. Umila ka. Nay. Apa nga nagadumot na yung santi supot mo. Nagatumot yung ganda kanya alabaw. Nay, siga nga yan, te. Adi na eh. Nay, siga blagaw na. Sharon Kunita. Sharon Kunita. La. Siga nga. Palabo. Ay, that's why. No? Sharon. Nakapay mabain ka ngay ka. Madima na kwa, madima nga tinakaw. La. Sige. Ngayon ang payata, nagpapasay. Suko na talaga. Nina. Suko na natin nga.
Hello, nagwapo ni nagwapo. Nagwapo. Gwapo. Ah,